Good morning. Okay, so uploaded na po yung ating day 2. Welcome to day 3. It's 7:48 in the morning na dapat 7 o'clock kami gigising dalawa. So, gayak lang kami, tapos magbe-breakfast na kami. Yun, kasi 9 o'clock yung aming island hopping. See you sa breakfast. Dito kami sa kwarto ng best friend ko. Tara na. Wag na! Ay, wala pa. Ito yung kwarto nila, katabi ng kwarto namin. Hindi ba ako tulog na tulog? Umaambon. Actually, umuulan. Pinaganda ko lang ng konti. Pero tuloy. Ang labat. Ako, di ba hindi na-record? so, yun yung breakfast namin ng day 3. Kaya lang kami tapos kaya na after. Okay, so papunta kami ngayon sa ano pa Real Cafe blah blah. Real Cafe Kineso para sa Calamansi Muffin kasi nga hindi kami nakapag-muffin kagabi kasi sarado na. Try namin siya ngayon before kami up. Wala. May pera kayo? Ah, may sulat na. Sarap ang muffin. Nain niyo po, ilan ba? Isa lang muna. Ano ba? Hindi ko Ito lang siya. Or meron pa kayo hanggang hapon. Meron po naman. Puro ka konti para kita yung palaman. Sige, sa gitna. Sige, walang ulan. Yeah. So, ikot yun. Island for snorkeling. Tapos, may mga optional island tayo na hindi kasali kasi yung iba kasi yung mga bata. Yung may cute diving area tayo na Matit Island. Pwede kang pumasok doon pero may entrance doon na rin magbabayad. Ah, okay. Tapos, Finland ko naman. Finland na yun. Ay. Lagyan mo ba? Alam mo yung buta ng hirap. Pwede i-message nyo ko mamaya kapag may iba kayo ng lugar para ma-forward yung tayo sa Okay. Okay. Sige, Kuya Bert, thank you. Yes po, sa pagkakailangan yan. Okay pa? Okay, Woo! First stop, snorkeling. Nice. Ba't ang lamig? Gusto ka na sa ilalim!
Yes. Mamaya. Saan tayo, B? Saan nga? Oh, hatid. Actually, first time ko na magpunta sa Puka Beach. So, lahat pala to ay shell. Nagadulo. Picture lang kami, tapos balik na kami doon sa aming home. Sasabihin. Ano yung gagawin natin? So, ito nakakain. Ay. Asan ba tayo? Hindi ko na alam kung saan tayo nagpunta. Nakatulog ako. Anong beach to? So, we're stopping for lunch. So, we're stopping for lunch dahil kasama sa island hopping yung lunch. Hindi, ang tangkad nung ano ko kasi. Nung sandals. Parang pag nag-trip ako. So, ayan. Ayan siya. Balik na kami sa boat. Sarap ng food namin. Thank you, Kulam. Kasama yun sa package ng aming tour. Shell siguro. So, ito. Ayan. Pabackshot na kami. Thank you, Kuya. Thank you. Ako. Uy. Ay, sorry. Kaya pala. Uy, pagpasok ko, sobrang linis ng kwarto. Thank you, Henan. Bango ulit. Nasa buffet kami ngayon. Ano ko, Henan something to pero sea breeze yung nakalagay. Ay, kay Pim. Tapos kay Daisy. May meeting si UN. Naririnig ko rin yung sounds. Dito na kami sa hotel ulit and we decided to
drink coffee na lang kasi pagod din kami. It's now 10:02 p.m. Edit lang ako. Chill. May kalamansi muffin dito. Finally, makakain na namin. Kanina pa namin morning yan pinili. Yan yung nasa harap namin. Tapos, ayun. Chill night lang. Well, kasi most of the establishments naman close na rin. Kaya wala ka na rin namang matatambayan. Except for, well, wala na kasi magsasarado na rin yung inuman. So yun, edit ko na yung day 3. So it's now 11:39 p.m. Dito na kami sa kwarto ulit. Tanggalin ko lang itong aking buffet na sticker or band or... Kasi kumain nga kami kanina sa Regency, sa kabilang Regency, meron silang buffet doon for 599 pesos. Okay yung food, sarap, great selection. Ang enjoy ko talaga yung dessert. Sobrang dami ko nakain dessert. Tapos, add ka lang ng 210 pesos, only drinks na sila. I mean, alcoholic drinks. Anyway, charge ko muna to. Dito yung aking charger. Tapos, brush lang tayo ng teeth. Tapos, share ko sa inyo kung ano yung skincare ko for the past, I'd say, magto 2 months na. Kasi pinadala siya sa akin ng fresh 3rd week ng December. Tapos hindi ko siya magawa ng review kasi gusto ko muna siya i-try bago ko talaga masabi sa inyo kung how it works on my skin. And ngayon ko pa lang siya magagawa ng video kasi, well, ito lang naman dala ko dito sa Bora. So, tatlo lang. Sobrang dali. I'm using my phone, by the way, kung medyo off yung quality. Pero sana okay yung sound kasi nandito naman ako sa CF. Pero pa tong isang variant, itong dalawa na to, the tomato glass skin. Kung gusto niyo ng full review nung isa pang variant nito, or kung gusto niyo siyang ipakita, or gusto niyo siyang makita dito sa channel natin, just let me know para I specifically chose this variant or itong isang klase because I like how it feels on my skin. I'm preventing future breakouts. Yung isa kasi for anti-aging siya, which Bim uses dahil he's older than me and sakto lang kasi iba rin yung ingredients nun. Okay, syempre pag lumalabas, I put a little bit of makeup on. Very natural pa rin naman, but still I put something on. And gusto ko siyang tinatanggal before we sleep para hindi ka mag-breakout. So, brush lang tayo ng teeth. Hindi na ako nagdadala ng toothbrush pag mga ganito kasi meron namang toothbrush na sa hotel. Before kami magbora, iniwasan ko muna gumamit ng Kojic kasi the more you use Kojic, mas prone mag-darken yung skin mo pag expose ka sa sunlight. Although, 13 na namin ngayon and hindi naman siya masyadong maaraw, I still want to kind of stay away from using Kojic soaps kasi nga ayoko din masyadong masunog kasi hindi kakayanin ng... Although pwede ka naman talaga mag-sunscreen, pero kasi iba pa rin pag hindi ka naka-Kojic. Mas na-try ko na kasi naka-Kojic ako, tapos naarawan, mas evident yung tan lines. Nakita niyo may tan line ako ngayon. Nakasando kasi ako kanina. Ayan, namumula siya. Which sa akin okay lang naman yan. Ganun talaga, nag-beach tayo. Ayos lang yan. So yun lang. Ginagamit kong soap, yung soap lang na nandito sa hotel. Kasi ayoko na rin magdala ng soap pa. So yan. Huwag masyadong warm or masyadong hot yung water dahil magdadry yung skin nyo. Kita-kita nyo sa mata ko nung pagod na ako talaga. So na matulog. Once that's done, kuha lang ng mga 3 pirasong cotton pads. Ayan. I'm using the Milk White Exfoliating Toner. Hanggang dito na lang siya. Ayun. Meron siyang cloudy consistency. And I like this because it cleans my face but it doesn't dry my skin out. Alam mo yun?
alam mong meron pa rin siyang moisture doon sa skin mo. Hindi siya yung parang buti lang di tayo masyadong na-sunburn sa mukha. Sayang nga sana nadala ko yung aking pristine. Chinarge ko na siya sa bahay. Nakalimutan ko lang siyang tanggalin sa charger. So hindi ko na rin siya nadala. Yung pristine skin body ko na from Glam Skin. Okay. Okay, patuyuin mo lang yan. Ang ganda niya sa skin kasi. Ayan no. Hindi siya yung parang yung you know what I mean. Parang banat na banat yung face mo. Next naman natin is yung serum. Actually, minsan napapagpalit-palit ko to. This one is their moisturizer, aqua cream, tapos yung serum. Sabi nila sa internet and sa mga napapanood ko, mas okay yung serum muna before moisturizer. Either way naman, parang feeling ko ganun pa rin naman yung magiging effect. So, bahala na kayo kung anong gusto nyo unahin. Ito rin, meron siyang cloudy consistency. Matipid siyang gamitin. Isang pump lang ginagamit ko kasi ayoko ng yung sobra-sobrang yung parang basang-basa naman yung mukha mo. Pero I like this one because you like this one because gusto kayo, no? Anyway, gusto ko to kasi ano siya, meron siyang slight tacky feel. Yung tacky feel niya, it helps when I put on makeup. Kasi before I put makeup, ginagawa ko pa rin to. Tapos pag matutulog na, ito ulit. Para lang may barrier yung makeup mo sa skin mo. Ayun. Tapos, massage mo lang siya. Yung tacky feel niya nawawala siguro mga after 10 minutes, 20 minutes. Gusto ko na habang may tackiness siya, nilalagay na ako ng foundation. And that way, mas less cakey tingnan yung face mo and mas nasi-shear out niya and mas dumidikit. It's very important to take care of your skin. At this age, I'm already 30 years old. So, alagaan natin mabuti para mas slow down man lang yung pagkakaroon ng wrinkles and all. Madali siyang ma-absorb ng skin. Tapos ito, gustong-gusto to kasi it's an aqua drop cream, they call it. Water-based siya. So, hindi siya it's not heavy at all sa face. Ganyan. Tapos, parang siyang tubig talaga. O kagaya ko na may certain parts ka sa face na parang dry and dehydrated. Yun. So, yun lang yung gamit ko. Yung tatlo lang na yan. Actually, ibang line tong Milk White. This is all from Fresh Skin Lab. Pero ibang line to, pero I combine them all kasi kailangan ko ng toner, kailangan ko ng serum, and kailangan ko ng moisturizer. So, depende sa inyo kung ano gusto niyo. This in particular is catered for problematic acne-prone skin kasi it prevents a breakout. Hindi ako masyadong pinipimple pero I do breakout occasionally. So, piniprevent lang natin yan. Yan. So, tatlo lang. Very easy. Yun lang yung kailangan mong gawin. As for me, yun lang yung ginagawa ko. So anyway, lagay ko na to sa laptop. I'll finish editing so I can upload it tomorrow. And thank you guys for watching day 3. Medyo marami akong hindi nalagay na footage dahil 2 GoPro batteries lang yung dala-dala ko. So hindi na masyadong na-film yung iba. Pero you can check that on my social media accounts. Mas nagpo-post ako sa story ko sa IG and Facebook, which will be linked here or sa description box, makikita nyo. But anyway, thank you guys for watching. I'll see you guys tomorrow. Stay safe.